Samantala sa ibang balita, clearing operation naman po ay sinagawa sa Magsaysay Fish Market. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Isinagawa kahapon ang isang clearing operation sa bahagi ng Magsaysay Fish Market at sa sidewalk sa bahagi ng downtown Dagupan City sa pangunguna ng anti-littering team. Nilinis ang mga parte na dapat daanan ng mga mamimili at kinumpiska ang mga gamit ng mga tinderang hindi sumusunod sa mga bahaging dapat lamang pagpwestuhan. Maging sa sidewalk, tiniyak na walang lalampas sa yellow line ng kalsada sa pagbebenta at pinakiusapan ng mga tendero at tendera sa pagsunod sa mga patakaran. Ayon kay anti-littering team head Jaime Jongserna Jr., dinaan din lamang nila sa maayos na pakiusap ang paglilinis sa palengke upang mabigyan ng mas malawak na daanan at maging maaliwalas ang lugar na pinaglalakuan ng mga tendero at maging pamimili ng mga mamimili. Bago kami gumalaw, ay may isang araw kaming pag-aabiso. So, nakakagalaw naman po sila. Yung iba, hindi siguro alam. Kaya yung mga miss po nila, yung mga talagang hindi nagagamit, yun po yung nilalagay namin. Hindi na rin umano ibabalik ng grupo ang mga nakumpiskang gamit habang magpapatuloy ang kanilang monitoring matapos ang naganap na paglilinis sa naturang bahagi. Kasabay rin ito ay naglinis rin ang tanggapan ng City Engineering Office ng drainage system sa palengke upang magkaroon ng mas malinis at maayos na pagdadaluyan ng tubig na ginagamit sa palengke. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.